Hello mga inday. Ngayon ay pupunta po kami sa kabilang pong barangay. Kay Inang Bining. Mama, papas na lang po namin. Opo. Yan. Pupunta po kami ngayon. Hello! Matagal na po kasi kami hindi nakakapunta sa bahay nila. Papasya lang po namin. May ice cream. Malapit lang naman yung sa kanila kasi sa kabilang barangay na. Doon kami manananghalian. Sana dumating na sila galing simbahan. Nandito na kami. Baka wala pang tao. Sarado pa yata. Ay! Hello, Nina! Ay, basa yung ship. Ikaw. Inang! Inang! Ay, wala pang tao. Inang! Wala pa. Nabasa yung short ko. Oh, tingnan yung mga halaman yan. Hindi pa siya dumating. Sige, saan? Oh, dito muna kami. Pabili ka cream wow! Wow! Tingnan nyo yung mga halaman yan. Dami niyang halaman. Dito, baka may ano dyan, anak ko. Nandyan yung... Ah? Kaya, saan? Wow. Opo! Yan si Nena. Hindi naman ano yung si Nena. Ang ganda. Tayo. Wala pa si Nanay Bining. Hintayin natin dito. Hello, Nina. Oh, si Nena. Hindi... Magagali. Paanin ka ni Nena? Nina. Hello, Nina. Bakit siya iwan? Nagsimba yung nanay niya Bineng. Hindi pa nakarating si Inang. Baka nasa simbahan pa yon. Mana na yung... Dami niyang bulaklak. Oh. Ma! Plantita. Kanina na nanay binigyan na. Opo, kinanay Bining yan. Oh, dami niyang bulaklak. Plantita. Nga talaga. Mana tayong bulak. Pupunta muna kami sa bayan. At wala pa doon si Inang sa bahay niya. Punta muna kami sa bayan at magbibili daw ng chips yung asawa ko. Kuliklik. Kuliklik yan gano'n. Parang sa amin lang. sa bayan. Nakarating na kami. Kain kayo. Ayaw kong kumain. Ha?
Ayaw kong kumain. Kain na kayo ah, dalawa. Tan, kain na kayo ni Papa. Diet ako. Oo, huwag yung maganyanin ah. Oo, kain na kayo. Nabasa yung puwit ko matun sa... Yan. Sarado, sarado. Sunday kasi ngayon kaya sarado. Hindi na siya ng kids. Oo, dandahan. O, wag ka na daw bababa, sabi ni Papam. Bibili lang siya ng feeds, oh. Oh, ay siya. Bibili lang ng feeds si Papam. Bukas yung mga nagbibenta ng feeds. Feeds ng aso? Yun na pinsan aso. Ayun na pinsan. Nakunin mo yun na, pinsan aso. Feeds ng aso? Pagkain siguro ng aso yun, nak. Pagkain ng aso. Bakit ng aso? Feeds daw ng aso yun. Kala pagkain ng aso. Sinasabi niya, bibili daw kami. Bakit pakain mo kay, ano? Pakain mo kay Jackie? Ang dami naman pagkain ni Jackie doon. Gusto na yan. Gusto niya. Kanina, nabigyan ko siyang kanin. Ayaw na naman. Ayaw niya ng kanin. Eh, masyadong pihikan mo sa pagkain si Jackie. Pagalitan ka ni Papa, be. Makulit na naman siya. Nahulog ka, anak ko. Diyan ka lang, upo ka lang. Hello mga Hinday, ngayon ay nakauwi na po kami. Hindi na ako nakapag-video kanina doon sa bahay ni Inang. Umuwi na po kasi kami umuulan. Kaya umuwi na po kami. Kung nag-enjoy po kayo sa video namin, please subscribe, click the notification bell,